Hello mga ka-Proverbs! 100 inches monitor nga po pala ang ating home service ngayong araw. At pagdating po natin sa location ni client, agad-agad po natin itong binuhat sa wall mount para ma-check po natin ang problema ng kanyang unit. At dahil medyo may kabigatan ang unit ni client, ay medyo marami tayong nagbuhat. At ayun, bugs! Naipit pa nga si tatay! At ang problema nga po pala ng monitor ay no display with light. Abay, teka sandali. Required ba talaga na pag ganito kalaki ay kailangan dipahin? At agad-agad na po natin pinagtulong-tulungan ang unit. At sa pagkakataong ito, sinimula na ng ating master technician na gawin ang unit. At ayan na nga, okay na. At sa pagkakataong ito, magpapasalamat na rin po kami sa mga client na patuloy nagtitiwala sa aming serbisyong may puso. Tumatanggap po pala tayo ng walk-in sa ating shop at meron po tayong home service at pull-out deliver. Yun lamang po, maraming salamat. To God be the glory!